Closed doors, I'm a fool for your love. Hello po guys, good morning po. Yan. Welcome po sa ating YouTube channel. Ngayong araw po ay magsa-sideline po ako ngayon. Sana all. Yan. Pupuntahan ko po yung magpapalinis ng aircon, tapos yung magpapakabit po ng gripo. Yan guys. Yan. May tumawag sa akin, may nag-chat na nagpapalinis daw po siya ng aircon, tapos yung gripo daw niya. Yan, mahina na daw po yung tulo. Yan, so yan guys, samahan niyo po ako at puntahan po natin. So yan guys, bibili na po ako ng materialis para sa sideline ko. Pagkatapos nun, punta na ako, diretso na ako dun. So ayan guys, dito na po ako sa aking sideline. Ayan, yan po yung bahay nila. Ayan. Ayan, pasok na po ako. So ayan po yan guys, yung papalitan nating pusit, sugar pusit. Ayan. Mahina na po. So ayan guys, yung sunod yung ginawa ito, yung lababo. Tumutulo daw to. Tumutulo pababa. Kaya hindi po siya napupunta dyan sa PVC. Tumatagas po siya. Yung ginawa ko, ni-epoxy ko na lang po yung gilid para hindi po siya tumagas ulit o mag-leak. Yan guys, tapos na po ako mag-sideline. Yan. Tapos na po ako mag-sideline. Bali, ito po yung dala ko. Pressure washer. Yan. Tapos yung magamit ko. Yan. Guys, tapos na po ako. Yan, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. Yan. Hanggang sa uli. Yan, salamat. Yan guys, pauwi na po ako. Yan, tapos na po ako mag-sideline. Pauwi na po ako ngayon. Ayan guys, andito na po ako sa aking tinitirahan. So ayan, tapos na po ako mag-sideline. Yan, yung hindi ko na pinakita yung bayad niya kasi GCash na lang. Kasi wala daw siyang cash, kaya GCash na lang binayad. Yan, sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po at paki-like na din ang notification bell para updated kayo sa susunod na sideline. Yan, first time ko po ito mag-vlog sa aking sideline. Yan, madami na po akong mga sideline pero hindi ko po bina-vlog. Ngayon lang po. Yan, sana po ay magtuloy-tuloy. Yan. Yan, thank you sa mga viewers. Yan, ano po. Yan, hanggang dito na lang po. Abangan niyo lang po ulit yung next vlog ko. Yan. Thank you.